ka na. Aray pa, kaya nagpapong pa. Chains. Chains. Okay, good. Very good. Sarasang. Uy, ma. Lower Falls. 1.2 kilometer away. Yun lang yun. Hi my love! Hiking at Johnston Canyon. Grabe ang lamig. Negative 38. Oh. Yan na yun. Okay. Wala na. Wala nang tubig. Puro ice. Puro ice na. My loves. Nauna na ako kay katagal nila. Anyway, kasama ko kayo. Hi. Wala pa sila. Okay. Good things happen over Canyon Coffee. Hi! Negative 38. Ako, sobrang lamig. Tigak wipe. Frozen na ako mga Pilipino to. Hindi na natutura. Ito kay may selfie niya. Hindi. Frozen na na. Yeah, frozen na yung pilik mata. Na. Pati nga na yung mula. Oh, ito mo siya. Frozen. Kuwari. Anay, kaya nagkakpa na. Hi mga love. Kaway-kaway. Suplada. Suplado. Kaway-kaway sa camera. Ang ganda. Pero ang lamig. Dito ba katamod? Oh. Tidak kita.
Mahal eh. Niluho ko pero talaga nira, no? Diba? Halo ka na ito? Ha? Ah, pwede. Okay, let's go. Nakaon na. That's all for today, my loves. Thanks for watching. Please like and subscribe. Bye.